Ngayon, handang-handa ka na siguro sa photoshoot dahil madami ka nang alam sa photography. Siguro napapaisip ka pa kung ano pa kayang accessories yung pwede mong bilhin bukod sa camera para mapaganda pa yung kuha mo. Kaya let's talk about the must-have essential camera accessories. Intro! What is up guys? Hate here and you are watching Hate Photography TV. And today we are going to talk about essential photography accessories a beginner should have. As a beginner in photography, ano pa kaya yung mga accessories na kailangan mo bukod sa camera? Kung ako yung tatanungin nyo, wala ka nang kailangan talaga. Pag-aralan mo muna ng husto yung camera na meron ka. So that's it for this video. Thank you for watching. Joke lang. For the sake of this content, tara, pag-usapan natin yung top 10 accessories for photography maliban sa camera and lens. Number 1, tripod. Tripod is number 1 on our list kasi marami kang magagawa sa photography kapag meron kang tripod tulad ng mga ganitong shot. At mga long exposure shot. Pag yung shutter speed mo nasa seconds na, mga 5 seconds, 30 seconds o mas mataas pa, dapat naka-tripod ka na. Pag mga night shots naman or scenery, dapat talaga naka-tripod ka dun. At isa pang pinakagamit ng tripod ay para mailak mo yung framing mo. Pag mag-shoot ka ng still life, dapat din naka-tripod ka pag magpa-flat lay ka, especially pag magli-layout ka. Ganon sa food photography, maganda na naka-tripod. Sa pagpili naman ng tripod, hindi mo naman kailangan bumili agad ng mahal na tripod lalo na pag nagsisimula ka pa lang. Tingnan mo lang sa pagpili ay dapat stable siya. Kung sa shop ka bibili, check nyo lang. Pag naka full extend yung mga legs niya, dapat hindi siya mukhang sketchy na parang babagsak o kumakalog. Or kung sa online ka bibili, check nyo yung may magandang reviews, ranging from 1,500 pataas. Isa pa palang gamit ng tripod ay pang group shots. Pwede mong iset sa timer yung camera sa tripod, tapos makakasama ka na sa group shot. Number 2, extra battery. Kasama sa pinaka-essential sa camera accessories ay ang extra battery. Hindi sapat ang isang battery lang. Kaya isa sa mga dapat mong ilagay sa budget mo para sa next photography accessories mo ay ang extra batteries. At least meron kang extra ang isa. Imagine kung isa lang yung battery mo tapos nalobat pa, tapos may pipicturean ka pa sana. Sayang yung moment. Kaya maganda na meron kang extra battery. Number 3, good memory card. Syempre, hindi din mawawala sa list natin ang memory card. At hindi lang basta-basta memory card. A good memory card dapat. Huwag kayong gagamit ng fake memory card. At least SanDisk o yung trusted brand nyo. Ang memory card ang nagde-determine kung gaano kadami yung magagawa mong shots. Kaya it's a good practice na meron ka ding extra. Number 4, camera bag. Camera bag ang magpoprotekta sa camera mo during travels. Kaya isa sa pinaka-essential accessories mo din to. Meron talagang mga bag na specifically designed para sa camera. Pero hindi mo naman kailangan bumili agad kung wala ka pang budget. Ang kailangan mo lang naman ay bag na may padding o bag na may foam para maprotektahan yung camera mo. Pwede ka din bumili ng maliit na bag tapos ipasok mo sa isa mo pang bag para hindi nababangga-bangga yung camera mo sa iba pang laman ng bag mo. Tulad nito, madami to online. O mas maliit pa ditong bag. Ang tawag nga pala dito ay insert partition bag or insert partition. Foam siya with dividers. Isa pang tip kung sakaling magta-travel ka tapos alam mo na hindi maiiwasan na maalog o madaganan yung bag mo, lagi mong gawing practice na yung lens ay hindi nakakabit sa camera. Kasi mataas yung tsansa na masira yung camera at lens mo kung magkakabit sila in case na mahulog o madaganan yung bag mo. Kahit anong klaseng bag pa yan, kahit camera bag pa yan. Kasi mataas yung tsansa na masira yung camera mo at lens mo kapag magkakabit sila tapos nalaglag o nadaganan. At in case na mahulog o madaganan man yung bag mo, kahit anong klaseng bag pa yan, kahit camera bag pa yan, mataas pa rin yung tsansa ang masira yung camera mo kapag nadaganan sila. Pero syempre, kung lagi lang naman nasa katawan mo yung bag mo, edi okay lang na hayaan mong magkakabit yung camera tsaka yung lens. Kasi syempre, pag kailangan mo na mag-picture tapos pagkuha mo sa bag mo ng camera, magkakabit ka pa ng lens. Diba hassle yun, imbis na magpipicture ka na lang. Number 5, dust blower and microfiber cloth o cleaning kit. Ito, mura lang to. More or less 500 pesos lang to. Ang purpose nito ay para sa alikabok. Mas okay na meron kang ganito, dust blower or dust pump yung tawag dito.
Usually, kasama to ng camera cleaning kit. Pero makakabili ka rin ng solo or separate. Idagdag nyo na rin yung microfiber cloth pang punas sa lens. Ito nga palang lens nyo, wag yung pupunasan basta-basta ng kung ano-anong tela lang. Dapat microfiber or cotton na tela yung pangpunas nyo. Pero bago nyo pala siya punasan, bugahan nyo muna siya ng hangin, parang ganito. Tapos, saka nyo punasan. Para mawala muna kung meron siyang buhangin o kung ano pa man na pwedeng makadamage sa glass pag pinunasan nyo agad. Good practice din na nililinis nyo yung camera at lens nyo after nyo siyang gamitin. Number 6, reflector. Ito na yung pinakamurang light modifier siguro. Sobrang magagamit nyo to sa portrait and still life, lalo na kung outdoor. Ito yung 5-in-1 reflector kasi 5 siya. Meron siyang white, meron siyang gold, tapos pwede nyo siyang buksan. Meron siyang black or negative fill, tapos meron siyang silver, tapos meron siyang scream o itong parang shoot-through na material. Maganda to para soft yung liwanag. Ang price ito ay more or less 1,000 pesos. Depende sa size. Ito yung pinakamaliit siguro na size. Tapos meron tong malaki na sobrang laki talaga. Number 7, external flash. Isa rin sa essential camera accessories ay ang external flash. Hindi kasi sapat yung built-in flash ng camera mo kapag madilim na. Isa pa, hindi mo kasi makokontrol yung intensity ng built-in flash ng camera. Lagi siyang naka-auto. Unlike sa external flash na pwede mong mabago yung intensity o yung lakas, pati na din yung direction ng ilaw. Pwede ka pang maglagay ng modifiers, katulad nito. Sa mga susunod na advanced lesson natin, ituturo ko yung mga basic ng strobist o yung lighting technique sa photography. Kaya make sure to subscribe to this channel and press that bell so that you'll get notified kapag may bago tayong videos. Sa external flash nga pala, okay lang yan na bumili kayo ng third-party flash tulad ng Godox, yung Viltrox at yung iba pang third-party manufacturer kasi makakatipid kayo. Pero bago kayo bumili, make sure na compatible yung flash sa camera brands mo o universal third-party flash yung bibili nyo. Number 8, hard drives for storage. Since digital na tayo, napakabihira na ng mga nagpiprint ng photos ngayon. Kaya isa sa mga essential na gamit sa digital photography ay ang hard drives o storage. External hard drives, much better, para madadala mo yung mga backup mo ng mga photos. Dito mo syempre ilalagay yung backup mo na galing doon sa memory card mo. Tapos yung extra space, lagyan mo na din ng movies, drama, anime, music, whatever you want. Diba? Madami pa siyang purpose. Number 9, photography editing software. Mahalaga din sa photography yung editing software ngayong digital age. Kung noong film days, merong darkroom na tinatawag at doon pinaprocess yung film. Ngayon, Lightroom na. Pero hindi mo naman kailangan bumili ng software agad. Merong mga free software dyan. Dahil hindi naman hardcore editing yung gagawin mo. Kaya mag-practice ka muna sa mga free editing software sa internet. Hanap ka muna ng software na pang global editing. Software pang adjust lang ng mga minor adjustment o pang crop o pang align lang ng horizon. Yan yung kailangan mo. Naalala ko yung gamit ko noon. Photoscape, dyan ako nag-practice. I will put a link below para sa free Photoscape link. For beginners lang yung software na yan as in sobrang dali niyang gamitin. Pwede din yung mga smartphone photo editing app kagaya ng Snapseed or Lightroom Mobile. Okay na pang-edit na din yon. At yung iba pang mga software na swak para sa'yo. Number 10, OTG card reader. Ito yung last essential accessories natin. USB OTG card reader or OTG for on-the-go card reader. In case yung camera nyo ay wala pang Wi-Fi o Bluetooth wireless transfer ng photo papunta sa smartphone nyo. Kailangan nyo talaga to para pag nasa travel kayo tapos gusto nyo na i-post o i-edit yung picture para makopya nyo agad. Maganda na meron kayo nito para diretso na sa cellphone nyo. Gamit ang Snapseed o Lightroom Mobile, may edit nyo na din agad yung picture tapos diretso post na din sa social media. And these are my top 10 essential camera accessories for photography. I will put a link below sa lahat ng mga nabanggit kong mga suggested item. Hindi mo naman kailangan bilhin to lahat agad or bilhin tong mga to agad. Suggestion lang tong mga to para makatulong sa'yo sa photography. Your camera is more than enough sa photography, and having these accessories after you gain essential skill in photography is your next level. So
that's it guys. Naway madami kayong natutunan dito sa Photography series natin. Thank you for watching Hate Photography TV. If you like this video, please give it a thumbs up and hit that bell and subscribe button to see more of my content. And if you have questions, suggestions, or you have anything in mind, just write it down in the comment. Once again, my name is Hate, and I will see you in the next video. Mabuhay! Mukhang handang-handa ka na talaga maging photographer. Napansin mo bang nagbabago na yung mga shots mo? Kahit cellphone lang yung gamit mo pang picture. Sabi nga nila, wala sa camera gear or equipment yan. Nasa photographer yan. May isa pa tayong episode ng Basic Photography series natin. Kaya see you in the next video. Mabuhay!